Yan, sa mga ka-YP 4K, yan, sa mga ka-YP 4K po, ang sales office ng YP 4K andito na sa may Ilocos region, sa may Alaminos, Pangasinan. Kaya sa mga gusto magtayo, sa mga gusto magkaroon ng home gym, office gym, school gym, or mga business gym, commercial gym, ng mga taga dito, malapit sa Pangasinan or Ilocos region, sa mga taga North, pwede po kayong pumasyal, no? Anong makikita niyo dito sa aming pinaka showroom dito, no? Yan. Panoorin niyo po yung buong video sa mga hindi pa nagsasubscribe ng aking YouTube channel, no? YP4K Gym Equipment Sales and ATV Sports. Mag-subscribe na po kayo at talagang nag-upload kami diyan ng mga bagong-bagong mga video ng aming company sa mga naghahanap, no? Sa mga naghahanap ng gym equipment at gusto niyo munang i-test at ayaw niyo ng mga OEM, ayaw niyo ng mga generic at gusto niyo talaga mga branded, no? Na mga imported na gym equipment, kahit basketball court po yan, kahit yung mga flooring po yan, sports recreation, meron po kami yan. Masisilip nyo dito yan sa aming sales office, no? Ito po ang aming pinaka-sales office dito sa may Ilocos region. Siyempre, hindi man ganun kalaki yung aming showroom dito, pero meron pong pailan-ilan kaming mga model. Panoorin nyo po yan. Huwag po kayo mag-skip ng aming video. At talagang papakita po namin yung aming maliit na showroom, no? Kahit maliit po yan, talagang ang laman po niyan, talagang magaganda, maayos na mga gym equipment. Yan, makikita nyo guys, ayun yung aming pinaka-cardio. Ayun yung aming pinaka-cardio. Meron po dyan treadmill, meron elliptical, meron spinning, meron magnetic bike. Ito po yung aming tumatayo na pinaka-showroom namin ng aming gym equipment, no? Kaya sa mga taga Ilocos region, ayan, pumasyal po kayo dito. Pwede nyong i-test, no? Kung bago nyo bilhin or nag-aalangan po kayo bumili online, baka natatakot po kayo na ma-scam or natatakot kayo na maloko. Yan, pumunta po kayo dito sa aming pinaka-showroom ngayon. Ito po yung aming showroom ng aming cardio area. And then maya-maya ipapakita ko naman yung showroom ng aming powers na aming strength machine at yung aming mga free weights. Yan, ipapakita ko naman po sa inyo maya-maya yung aming showroom naman ng ating strength and free weights machine natin. Good day everyone. Ako po ulit ang General Manager ng YP4K Gym Equipment Sales and ATV Sports. Yan, itong aming sales office dito sa may Alaminos, Pangasinan. Sa mga taga Ilocos region, pwede po kayong bumisita dito sa aming sales office dito sa may Alaminos, Pangasinan. Mag-message lang po kayo sa aming Facebook page, YP4K Gym Equipment Sales. Sa mga gusto mag-set up ng mga gym business, office gym, school gym, or any po, no? Kahit basketball court, nagse-set up po kami. Bali dito po sa may Alaminos namin, may pinaka-showroom po kami. Andito po yan sa loob ng Villa Verde Resort, no? Andito po yung aming pinaka-showroom. Dito po sa pinaka-showroom namin, makikita nyo, meron po kami dito gym, meron po kami dito basketball court, and then meron po kami sales office. Kaya pwede nyo pong makita or matest yung mga equipment na ino-offer namin. And then syempre yung mga wala po dito, pwede namin i-offer through online. Pakita namin sa inyo yung iba't ibang klase na ino-offer namin. Para hindi na po kayo pupunta sa main branch. And sa mga taga Ilocos region, mag-message lang po kayo sa aming Facebook page, YP4K Gym Equipment Sales. Siyempre, paki-like and share na rin po itong video na to. And then, paki-like and share na rin po yung aming YouTube channel. Yan, YP4K Gym Equipment Sales. Yan, maraming salamat po. Sa mga hindi pa nagsasubscribe, please po, please paki-like and share po. And then, paki-subscribe na rin po yung aming YouTube channel para lagi po kayo updated sa mga iba't ibang klase na ino-offer namin ng aming company. Ituro ko po kayo kung anong meron dito sa aming pinaka-showroom ngayon dito sa may Alaminos, Pangasinan. Bale, ito po yung aming fitness gym, no? Ito pong fitness gym namin, ito na rin po yung aming pinaka-showroom dito sa may Alaminos, Pangasinan branch. Bali, dito po makikita nyo, meron kami dito mga
selectorized machine. Ito po yung aming H-series. Ang ino-offer po namin ng mga gym equipment, hindi po ito mga OEM, hindi po ito mga generic brand. Ito po ay mayroong brand, no? Kahit i-search niyo po yung Body Strong brand, yan po yung aming legit na brand na ino-offer. Hindi po yan OEM, hindi po yan generic. Hindi tulad po ng mga ino-offer ng iba, makikita nyo yung isang supplier, makikita nyo ino-offer ng isang supplier, magkakaba or magkakapareho. Kasi kadalasan po yung mga ino-offer na imported ay kadalasan ay mga OEM or mga generic brand na po. Yung sa amin, hindi po, no? Makikita nyo, meron po itong brand, no? Ayan, makikita nyo. Yan, meron po siyang pinaka-brand. Yan, kahit i-search nyo po yan, i-search yung Body Strong Fitness sa website or sa Facebook page nila. Pwede kayong mag-inquire dyan kung talagang legit na Body Strong brand yung aming mga ino-offer. Marami kaming mga series na ino-offer, depende sa inyong budget. Meron kaming H series, meron kaming B series, meron po kaming N series, meron po kaming M series. Madami po, no? Madami po kami ino-offer ng mga series ng mga model. Depende kasi yan sa inyong budget. Halimbawa kasi yung mga ganito namin, ito yung pinaka-high-end, naglalaro siya sa 70 to 80,000. Kung medyo short naman ang budget nyo, meron kaming B series, nasa 40,000 lang po, 35 to 40,000 yung aming pinakamumurang mga selectorized machine at mga ino-offer na iba't ibang klaseng mga free weights. Ayan. Siyempre, kung magtatayo tayo, doon na tayo, no? Sa may pangalan, siyempre. Kasi alam nyo, ang mga OEM, ang mga copy, medyo alam nyo na, siyempre, yan ay mga copy lang, no? Pero hindi ko naman sinasabing mga low quality yan. Siyempre, mga high quality din naman yan. Pero siyempre, iba pa rin, no? Iba pa rin yung may pangalan. Talagang subok na, no? Talagang subok na dahil meron silang pangalang pinangangalagaan. Siyempre, dito sa Pilipinas, ang YP4K po ang legit distributor ng Body Strong brand. Kami lang po ang nag-o-offer ng Body Strong brand. Kung meron kayong makita na ibang Body Strong brand, maaari yan po ay aming mga sales, maaari po aming mga sub-dealer or aming mga distributor. Kasi meron po kaming mga distributors tulad sa Cebu, meron po kaming distributor sa may Quezon, sa may Lipa, Batangas, siyempre sa aming main brand, sa may NCR, sa may Quezon City, at sa may San Mateo, Rizal po. Andiyan po yung aming mga distributor office. Yan. Makikita nyo, no? Makikita nyo yung ating ito tulad dito. No? Makikita nyo ang kapal po ng bakal nito, no? 4mm. No? 4mm po ang bakal niya, ang kanyang pinaka-page. Powder coated na po yan. Powder coated, syempre makikita nyo yung stitch ng pinaka leather niya. Talagang makikita nyo, multiple stitches po yan. Multiple stitches, talagang nakahulman po yung kanyang pinaka-pom. Tumatagal po yan, ating pinaka-pom na yan, halos 5 years, no? Tumatagal po. Hindi po yan basta yung katulad ng iba na umiimpis kaagad. Yan po, hindi. Then, syempre, meron siyang mga tulad niyan, meron siyang may mga protective, para iwas po sa ingay or iwas sa pagbagsak, hindi basta-basta ma-damage yung ating mga ginagamit na bar. Yan. Ito naman yung ating Smith machine. Yan, ito po yung isa sa pinaka bestseller namin na Smith machine. Then yung mga ibang Smith machine po, kapag medyo tabingi yung flooring, wala po siya sa balance. Itong Smith machine namin, napakaganda po nitong gamitin, itong ating Smith machine. Kahit medyo wala sa balance yung flooring, hindi po nawawala. Hindi nawawala sa level itong ating bar na to. Okay? Ito yung aming pangmalupitang leg press. Yan, nakikita nyo. Yung aming pangmalupitang leg press, ito yung aming plate loading machine na leg press. Kaya po nitong umarga kahit mga 200 kg. Kaya po nitong ating linear bearing po ito. Linear bearing yung ating leg press. Siyempre, ang brand po nito ay Body Strong brand. Ito po yung ating selectorized. Dual po ito, lock row. Meron po siyang lock and then meron siyang row. Ito naman po yung ating isang dual. Meron siyang peg. Meron siyang real peg ply. And then meron po siyang ply sa harap naman. Dual po siya. Ito naman yung ating selectorized machine na shoulder, incline chest at saka flat chest press. Selectorized din po siya. 100 kg po yung ating weight stock. 100 kg po yan. Yung ating pinaka-weight stock. Huwag po kayo mag-alala sa warranty. Nagbibigay po kami ng 1 year warranty. Videohan nyo lang, picturean nyo lang yung mga parts na nasisira. Papalitan po natin yan. Padadala po namin sa inyo. Kung kailangan nyo ng service,
nagsiservice po kami, syempre iba po yun, no? Kailangan nyo pong bayaran yung aming service na gagawin kapag pinapunta nyo po kami sa inyong lugar. Pero kami po, kung gusto nyo i-train yung inyong mga staff dyan, yung inyong maintenance, pwede po natin i-train yan. Dalhin nyo lang po sa aming warehouse, sa aming pinaka-service center. I-train po namin yan, 1 week lang po, marunong na po yan. Kaya-kaya niya na pag-repair ng mga iba't ibang klase ng mga equipment natin. Nag-offer din kami ng mga cardio, no? Like treadmill, like skill mill, like magnetic bike, belt bike, recumbent bike, nag-offer po kami. Basketball court, meron po kami dito. Makikita niyo yung pinaka-flooring namin na kahit umuulan, pwede kayong maglaro, hindi po kayo madudulas. Yan, meron din kami ino-offer ng mga hydraulic na mga bracket ng basketball court na pang-professional talaga at pang-diinan talaga, no? Yung talagang pwedeng taktakan yung ating mga ino-offer ng mga basketball ring na yan. Sa mga naghahanap po ng mga sports recreation equipment, mag-message lang po kayo sa aming Facebook page, YP4K Gym Equipment Sales. Ngayon po, ang aming bagong branch dito sa may Pangasinan po. Malapit po kami sa may 100 Islands. Dito po yan sa may Barangay Bukid, Zone 6, Alaminos, Pangasinan. Sa mga gusto bumisita, mga taga-Ilocos Region, pumunta po kayo dito. Mag-message lang po kayo sa aming Facebook page. Open na po siya, no? Tumatanggap na po kami ng mga order from iba't ibang client. Sa mga taga-Metro Manila naman, meron po kami yung aming main dyan sa may Quezon City. And then dyan sa may Lipa City po, meron din po kami sa may taga-Batangas dyan, yan, meron po kami. Quezon, meron soon po, magkakaroon po kami dyan. Sa may Cebu, yan, meron din po kami dyan. Hanapin nyo lang si Sir Dick. DQ po, kanilang pangalan ng kanilang tindahan dyan is yung Wise Choice Fitness. Shoutout po, Sir Dick. Maraming salamat po sa pagtitiwala. Yan, pwede rin kayong pumunta dyan, pwede rin kayong bumili dyan. Marami silang mga stock dyan na ino-offer na hindi naman po ganun kamahal. Dahil syempre may additional lang po yan dahil sa shipping fee. Okay. Yan, sa mga fitness enthusiasts, yan. Sa mga fitness enthusiasts na gustong mag-negosyo, gustong magtayo ng fitness gym, i-message nyo lang po kami pong bahala dyan. 100 square meter, 150 square meter, simula sa pinakamaliliit na equipment, kami pong bahala. Madali po kami kausap, sir. Madali po kami kausap, ma'am. Basta madali lang din po kayong kausap. Nag-i-offer kami ng mga installment within Metro Manila o sa mga kalapit na lugar. Kailangan lang meron kayong mga post, meron kayong mga checking account. Kailangan niyo po kasi mag-issue ng mga cheque. Yan. At mga simple requirements lang naman po ang aming mga hinihingi tulad ng DPI, ID, yung mga pangkaraniwan lang naman po. And then meron po yung pinaka-kontrata na kailangan nyo lang na basahin, firmahan. Yan. Sa inuulit po, ako ulit ang General Manager ng YP4K Gym Equipment Sales and ATV Sports. Sa mga naghahanap at gustong magnegosyo ng fitness gym, mag-message lang po kayo sa aming Facebook page, YP4K Gym Equipment Sales. Andun din po pati mga price nakalagay na po doon. Mag-message kayo agad, sasagutin po kayo ng aming admin. Have a nice day. Maraming salamat po. Equipment sa gym, dito lang sa YP4K Gym Equipments, huwag ka nang magpahuli, ikaw na ay mag-invest.